Bali may tanggap tayong heavy duty welding inverter brand. Yan, PowerArc PE 450 450 amperes na welding machine. Ang IGBT, ito yung IGBT solid state. Tapos power supply natin, yung sa baba yung capacitor, yan. Tapos dito yung control natin. Ang sabi ni customer dito is pinalitan na lang daw nila to kasi nga ito daw yung sira. Bali pinalitan na nila to kasi ito daw yung sabi ng technician na sira. So unfortunately nakahanap sila, pumunta sila ng ewan ko kung saan sila napunta, dinala nila yung welding na to, tapos pinalitan nila to. Unfortunately ganun lang din yung problema, pero ngayon hindi ko pa makikita yung problema dito. So try natin paanda rin. So ayan, naka 3 phase yung breaker, tapos meron namang 220. So try natin. So ayan, tapos on natin yung breaker. Ayan, gumana naman. Tapos dito gumana din, yung mga relay gumana din. Nako-control naman pala, kaso nga lang yung 44 pinakasagad is 460. Yan. Tingnan muna natin, kuha lang muna tayo ng tester para matingnan kung may output ba o wala. Bali ngayon kuha na tayo ng tester, try natin kung ilan. So ayan, 11 volts lang yung supply, tapos naka-off yung BRT, so dapat meron to. So patayin na lang natin to, tapos hindi rin umikot yung blower. So yan yung problema niya, So try nating alutasin yung problema dito. Malamang sa malamang baka nagka-problema yung IGBT dito. Ang mahal pa naman ng IGBT na yan. Bali, andito na sa loob yung PowerArc. Ang pinaka-problema lang ng welding na to is walang output. Tapos tinanggal na natin yung yung control board, pati yung display kasi magkasama naman dito eh. Ito power supply, yung puti IGBT, output diode yung nandito sa baba, at saka main supply yung andyan sa taas. Yan. Tapos ito yung output transformer, choke transformer yan. Yan, model PA 450 PowerArc. Bali, troubleshoot ko yung power supply, buti na lang nakita ko. Ang sabi kasi nung may-ari, nagpalit sila nito. Totoo namang gumagana, wala namang problema dun sa gumagana, Kasi sabi daw nung technician, ito daw yung problema. Kaya pumunta sila ng Davao, nagpalit sila dito, gumana din. Kaya di na nila tinuloy yung binili yung power supply. Pero may napansin ako dito, yan yan, putok yung isang piyesa na yan, kaya ako naman troubleshoot to kasi nga nung doon sa control board may may problema kasi doon sa control board eh.
Kaya dito ako napadpad muna. Saka na tayo magpunta ron. Kailangan ko munang ma-repair to bago tayo pumunta sa ibang section ano. Unahin muna natin yung power supply. So, tinanggal ko na yung transformer dito. Yan lang isang napansin ko, pero totrobolin ko pa to. O, antabayanan na lang. Bali, tinanggal natin yung pinaka main supply ano, yung main capacitor. Kasi sa tingin ko dito nagsimula yun. Bakit nasira yung ano dito, yung part na yan. Nagsimula tayo dito sa gilid yan. Kita nyo yan, yung spark. So, nung nagka-spark dyan, siguro nagkaroon ng abnormal voltage. Kaya nasira yung power supply natin dito. Tinanggal na rin natin yan. Yan yung unang dahilan. Kaya tinanggal natin para malaman natin kung ano naging dahilan bakit nasira yung power supply. Hindi naman talagang totally sira. May sirang part lang. Kaya hanapin natin kung anong cause yun. Kung nakita natin, baka dyan na una nagsimula. So, kung tutusin nyo, gumagana yung power supply. Nagkakaroon naman ng display dun sa welding. Kaso nga lang, medyo may problema akong nakita. Kaya natin tinroubleshoot to, pati yung main supply natin ng capacitor. So, kung titingnan nyo dito, yan. Ito yung transistor na SMD na maliit. Tanggalin natin yan. Tester natin yun dito. Yan. Ito yan, biyak na yan ha. Kung tinester natin yan dito, yan. Yan o. Tumutunog yung tester natin. Yan. So, shorted yung dalawang pana to. Dito, yung isa. Yan. Wala naman dyan. Yan, wala. Kaya ito lang. Tsaka yan. Kahit nabalik ta rin mo, shorted na shorted. Tapos, na-trace natin, pati rin itong diode na to, shorted din. Yan. Test natin. Yan. Tumutunog din. Ang baliktaran. Yan. Kaya kung hindi nyo talaga ito troubleshoot, nagre-rely lang kayo sa gumagana naman yung power supply, talagang walang mangyayari sa repair nyo, ano? Paulit-ulit lang din. Kaya dito yung cause niyan, kita nyo, sunog yan. May cause yan, bakit nasunog yan? So, tandaan natin. So, mula doon sa power supply hanggang dito, tapos bakit nasunog yan? Baka sira din yung eto. Kaya nga isang inaalala ko, baka nasira yung IGBT natin. Sobrang mahal pa naman nun. Pag once nasira dito, magkakaroon kasi ng supply doon sa IGBT na fixed voltage. O kaya hindi yun magsi-switch. O hindi yun bibitaw sa switch hanggang abnormal to. So kailangan lang doon patay-sindi para magkaroon ng oscillation. So dito, isa malamang check natin mamaya yan, tatanggalin ko lang para makita natin. Pero sigurado na ako dito, shorted yan. Kahit na naman tester natin kasi hindi naman masusunog yan hanggat buo yan. Yan, tester natin dito. Sumi natin. Yan, wala naman. Wala. Yan o. Yan, shorted yan. Yan o. Yan yung dahilan bakit nasira yon.
Ito, meron naman kaso pataas yung resistance pero may ano rin, may tama na rin. Yan lang. Saka ito. So, kailangan natin tanggalin yan. Tapos, check natin ulit to. Dito, wala naman banda. So, kaya may dahilan kung bakit nasisira yung unit. Hanapin nyo lang yung mga dahilan na yun para matino nyong magawa yung unit. Bali dito, hindi ko lang alam. Tsaka napapansin nyo, nung tinester natin dun sa oscilloscope, hindi full wave yung nakikita natin. Kaya alam ko na may sira to. Nung tinester natin dun sa oscilloscope, makikita nyo isang taas lang yung makikita natin ng waveform na ganon. Dapat yun pag ganon, pag full wave, pagka dito tayo nagtitester, hindi dapat dapat kalahati, dapat full wave yun pag ganon. Nakikita natin pag ganon lang yan, yun lang waveform. Kaya alam ko na may sira to. So, balik lang tayo, palitan lang natin yan, palitan natin lahat ng pyesa para try nating paandarin kung maging okay ba. Tapos doon na lang magkakaalaman sa IGBT pagka kinabit na natin to at hindi gumana yon, malamang may sira yun. So, bali ito yung ito yung board view ni PE450. Yan. Ito lang nag-iisang IGBT natin. Yan lang. So, 4 na malalaking IGBT yan ang laman sa loob. Yan yung isang inaalala ko, baka sira to, no? Kasi nga nasira yung natin dito sa power control, yung MOSFET nya. Pakita ko lang sa bottom. Yan. Nasira yung dito. So, pagka nasira yan, papuntang papuntang distributor transformer natin. Dito rin, inaalala ko rin to. Baka sira din yung piyesa na nakalagay dito, kasi meron meron yang 4 na piyesa na nakalagay dito, either MOSFET or transistor ang nakalagay. Hindi natin ma-check kasi nakabalot ng epoxy yan. Mahirap nating i-test. Kaya ito yung inaalala ko dito, ito at saka ito. Kasi dito yan nagsimula yung trouble dito na nag-spark dun sa isang terminal niya. Tapos pumunta dun sa power supply, napiktuhan yung pyesa rito. Yan, ito. Tapos itong diode na isa. Tapos kaya pumunta rin dito sa taas, nasira din to. Yun ang natin dito ngayon is itong dalawa na lang. Ito mati-check natin. Ito mati-check ko pa to. No. Pero dito, nakabalot kasi ng epoxy to. Punta tayo dun sa actual na unit. Bali, ito yan. Yan. Kung titingnan sa likod, nakabalot ng epoxy. May 4 na pyesa yan. Titingnan nyo dito. Yan Yan, may pyesa yan. 2. Nakabalot dito rin. Kaya try natin tong i-testing mamaya pagka nag-okay. Hopefully na okay to. Balik tayo dun sa Bali ngayon try nating paandarin to nakakabit na yung mga piyesa natin dito. Nagpalit na tayo ng mga piyesa na MOSFET yan. Tapos naka-on na rin yung oscilloscope natin. Ayan. Kaya tapos dito tayo nagkabit ngayon ng oscilloscope. Yan. Titingnan ko lang kung magkakaroon ng signal tayo dito. Pagka nagkaroon tayo ng full wave, ibig sabihin okay na yung gawa natin. So ngayon, on ko na yung welding machine, kasama na yung power supply. Kasama na rin yung andun. Yan.
On natin. Wala. Yun, nagka-signal tayo ng kaso pangit. May signal tayo kaso pangit. Ano? Patayin muna natin. Bakit pangit? Ay, hindi. Meron pa palang nakalimutan. May isang pyesa pa ako hindi napalitan. Buti na lang. Kasi may isa pang pyesa rito banda na nakalimutan nating palitan. Yan o. Dito. Yan. Sunog yan. Kaya minsan ingat-ingat lang din sa pagtitest. Kaya kung check nyo talagang wala kayong nakalimutan. So dapat dito, dapat dyan tutunog yan. Kaso yan, kasi 10 ohms lang naman dito eh. Oh, wala. Dito, yan meron. Yan. Yung isang portion lang wala. Kaya medyo pangit yung signal natin. Pause ko lang muna. Ihanap muna ako ng pamalit dyan. So ayan, napalitan na natin. Matry natin paanda rin ulit. Sana gumanda na yung signal. On natin. Yan. Yun, ay patay. Pangit pa rin. Bali ngayon, testing ulit nating paanda rin, ano? Nasira ulit yung kinabit nating isang pyesa, nasira ulit yung isang resistor. Kaya ingat-ingat lang din pagka talagang may kulang kayo, masisira yung naikabit nyo katulad nung nangyari dito. Nakaligtaan natin yung isa tapos nagpalit na tayo ng bago, pero yung isang nakaligtaan kong hindi napalitan, nung pag-on natin, sira agad. Ito na yung ito na yung signal na hinahanap ko para naikabit na natin yung IGBT. Hopefully yung IGBT nito is hindi sira, no? On na natin. Ayan. Control naman yan. So yun, hindi pa. Antayin muna natin pumitik yung relay. Yan. Pumitik yung relay. Tapos maya maya. Yan. Yan na yung hinahanap nating signal. Goods na yan. So kilohertz 30. Patayin na lang natin to. Yan. Goods na yan. So bali ngayon, ang gagawin natin, kakabit natin to sa chassis para magkaalaman na kung talagang yung IGBT din is buo pa. Sana buo. Kasi pagka yun ang nasira, patay tayo. Ang laking gastos nun. Bali, binuo na natin si PowerArc na 450. Gumagana na. Tapos meron na rin tayong output na nasukat. Buti naman hindi sira yung natin, IGBT. So yun, nakita nyo, yan 71 volts. Testing natin yung BRD pagka nag-on kung mawawala ba. Ayun, nawala. So gumagana. Testing na lang natin ng welding sa labas, Takot yung welding. So ayan na, naka-on na yung welding natin. PowerArc 450. Settings tayo ng 284. Taas niya.
Yan. Todo pa natin ng 355. Todo natin ng 450. Malakas talaga. Pero dun tayo sa 100 lang. 155. Ito lang yung 155 niya. Yan, bali okay na yan. Balik na lang tayo sa loob, ano? Ay, pwede na pala nga. Hindi na kasi ganito lang pala yung welding na ano natin, kinuha natin to sa ano, patayin ko lang muna. Sa ibang tech kasi nga tumawag yon na nagpatulong sa atin na naghahanap ng gagawa dito. So nirecommend tayo kaya kinuha natin yung welding na to. At yun yung history na. Okay na, pwede na natin tawagan si customer dito. So kita-kita na lang ulit tayo no, sa susunod na video. Maraming salamat ulit sa panonood. Hanggang sa muli, maraming salamat.